Isang matalinong araw na naman mga ka-geniuses. Isa na namang paglalakbay at pag-aaral ang ating gagawin. I-feature na naman natin ang isa na namang uri ng panghuhuli ng isda dito sa Ilocos. Kaya backride lang kayo at panoorin natin. Woohoo! Go, go, go! Wow! Look at this place! Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, ako po si Teacher Gurami. Ang magdadala sa inyo sa mga lugar at magdaragdag ng mga mumunding kaalaman. So, patuloy lang po ang pag-backride at tayo po ay mamamasyal at matuto. Go, go, go! Ang atin pong kwento at pag-aaral ay magsisimula sa napakagandang lugar na ito. Woohoo! Let's get started! Ang agkurukod po ay sinisimulan sa paglalatag ng lambat, kung saan ang kabilang dulo ay maiiwan sa pampang. At ilalatag ang lambat ng hugis paarko hanggang ang kabilang dulo naman ay maibalik sa pangpang sa di kalayuan. At ito po ay magkasabay na hihilahin pabalik sa pangpang. Diretso na yan. Nandun sa magsalbo ngayon. Doon. Di bangus. Ako kasi ang bangus. Sa... Kaunting kaalaman. Mga ka-geniuses, sila po ay nakahuli kanina ng bangus, milkfish o Janus. Alam po ba ninyo na ang mga bangus na lamang ang natitirang buhay na miyembro ng mga isdang Canidae family? Ang kanilang mga kauri ay extinct na o naglaho na mula pa noong Cretaceous period, mga 145 to 65 million years ago. At sila'y lumalaki ng hanggang 1.7 meters. Sila ay nabubuhay sa tubig tabang, tubig na maalat-alat, at kahit nasa tubig karagatan. Ang mga bangus ay walang mga ngipin at sila'y nabubuhay sa pagkain ng mga alga o lumot at mga invertebrado o mga hayop na walang gulugod o backbones. Yan po ang ating kaunting kaalaman. Si Sir Sherwin. Shout out kay Sir Sherwin. Sila Sir Rodney. Shout out kay Sir Rodney.
Sir Rem. Shout out tayo Sir Rem. Sa Mariano. Ayan o. Nakakapangasin pa sa Karpahan, Ilocos. At iyan po ang ating video. Sana po ay may naidagdag na naman akong kaunting kaalaman sa inyo. At sana rin po ay huwag kalilimutang i-click ang subscribe button, ang notification bell at palike. Check Romy! Alright! I'm a genius! So, ito po kasama ko si Sir Lester aka Makoy. Sir Makoy Channel. Support niyo po kami mga YouTubers. So, till next video. Bye-bye!